see, 'cause I think I do want you next to me. Na to para habang nagpuput away ako. Maalala nyo nung December, nung nahiwa ko ba yung eto ko? Last time? Ayan, tapos na ako mag-put away ng aking mga pinang-grocery. Ano? Yeah, that's Kuya TJ's gun. And ayan, ilagay ko na sila sa ref. And then, ang next kong gagawin is eto, magkakat ako ng mga... Ha? Wow! Watch daw, people. Ayan, magkakat na ako ng vegetable. Ito yung butternut pumpkin and potato and carrots. I-roast ko tong vegetables na to. And eto, gumawa ulit ako. Katulad lang din ito nung brinash ko sa, sa roast beef. Anong ginagawa mo, Baba? I know. Mommy, cut this now, okay? You just... Yeah, I know you like carrots. Tina-timelapse ko kay kaso marami siyang sinasabi sa... Just be careful. Marami siyang sinasabi sa... Wow! Daddy! Ooh. Daddy! Do we have enough? Not what? Garbage bag. Baba, careful, oh. Hindi ko alam kung paano ako nasugat. May sugat ako dyan, oh. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kita niyo ba? Ayan. Malit lang siya, pero parang malalim kasi nafe-feel ko yung ano niya. Parang nagtatrab siya. Mom? No, be careful, Baba, because you might cut your finger. I'm not on my finger. Huh. I'm not on my finger. Okay, you have to be careful. I'm just saying, you have to be careful because that is sharp. Okay? Look. Yeah. I'm gonna You know what? Pa and Nana are going to the Philippines tonight. only that. Ang flight kasi nila, ma'am, punta sila magdadrive. Hi? When they gonna leave? Tomorrow? Mom and Dad, tomorrow for Philippines. Tonight, 7 o'clock. Tonight? Yeah, going to Melbourne. Yeah. And then what time In the they're going? morning, 5 o'clock. Yeah. So, in the morning kasi bukas ng alas 5 ang flight nila, ma'am, papuntang Philippines. So, ngayon, magdadrive sila nga mamaya. Yes, babe. Magdadrive sila papuntang Melbourne mga alas 7. Alas 7. 3 months ulit dun sila, ma'am. Right, Baba, we're not gonna see mom and Nana and Pa for 3 months. Okay? I'm gonna do my finger. Huh? Your clothes. How's the smell of your bathroom, okay? Not yet. Did you open it? Nagpabili siya sa akin na pampabango niya sa niya. Sa toilet niya. So, binilhan ko siya. Dad, I just coming. How's your carrots, Baba? Kumakain na siya ng carrots. You like it? Look. Mas gusto nila ang carrots na... Oh yeah, we have to wait for Lola. Ka-IG namin kasi si Lola. Tumatawag si Lola niya. Yung mama ko ba? I mean, yung mga bata, mas gusto nila ang carrots na hilaw kaysa luto. Right, Baba? Mas nauubos nila ang ganyan. Mom. Yeah. Okay, maybe they're gonna ring later, Baba. It's flat. No, it's not flat. Hoy, si Jen kain din ng kain ng hilaw na carrots. Kagadaan niya kung kuha siya ng carrots. Ayan, tapos ko nang ikat yung carrots. Ayan na siya. At saka yung pumpkin. And then potato. Ilalagay ko siya dito. Kasi hindi siya kasi malaki yung roast beef natin. So, tapos i-drizzle ko to. Ayan. And then, lagay natin sa oven. So, ayan na yung ating vegetables. Tapos, andun yung roast beef. So, iset ko siya for 2 hours. Kasi alas 3 na. Mag-alas 3 na. So, tamang-tama to. Ayan, 2 hours na siya. Yung dalawa naglalaro doon. Kunin ko lang yung yung
mga binili ko sa sa Birdie Blue na pampabango sa bahay. Eto ba? Wait lang, ilagay ko lang muna kayo dito. Eto ba? Bumili ako ng ulit yung last time ang binili ko maliit nito. Eto yung Palm Beach na watermelon na diffuser. Eto. Meron pa ako yung galing kay Misty. Hindi pa naman siya mauubos pero maglagay na ulit tayo kasi mabango to. Sobrang bango nito, guys. Eto siya, oh. Uy. Hindi ka matatapon. Holly! Whoops. Uy, sayang yan. Oh my God. Ang bango niya talaga. Ang bango. Andito na si Colette. Hi, Colette. Fishy. Ha? Ano? Mango. Mom. I love that. You smell. Okay. Come here. A blue. Yeah, come here. And then, bumili rin ako ng I like it. watermelon. Oh, akin na yan. Oh, it's mango. It's not mabango. Eto, bumili rin ako ng watermelon na hand and body wash. Hatiin ko to sa dalawa. Isa sa kusina, tsaka dito sa bathroom. Eto, nabili ko pala to sa sa IKEA last time. Oh, ayan, oh. So, hatiin ko to sa dalawa. Guys. They can't see you, Baba. Hi. You have to come here. You have to come up. Mamaya ko na to Can you i-divide. hold this one? You have to come here. Ayan. Nandito si kulit, hindi ka dyan makikita. Ayan, umaakyat siya. Baba, no. Here, you have to go up here in Mommy's bed. Ayan siya, guys. Watermelon. Ang bango. Ang bango-bango. Tapos, bumili rin ako ng Lato Palm Beach. Bumili rin ako ng sea salt. This book. Si Rice may ganito yung candle. Sa akin, kumuha ko ng diffuser na maliit. Ano? Singing. Yes, they can see you. Ilagay ko ito dito sa kwarto. Kasi meron ako, ipakita ko sa inyo mamaya, yung andyan sa likod nyo. So, at eto siya, maliit lang to. Wala sila yung malaki, tsaka wala sila yung kandila. Meron sila maliit lang na diffuser na yan. Sea salt siya. Nakikita nyo ba, guys? Pailawan natin. Ayan, kita nyo na. So, ayan. Sea salt to, oh. Ayan. And then, eto yung white rose and jasmine. Ilalagay ko to sa bathroom. Meron pa ako sa bathroom. Tingnan natin kung nandito pa yun. Meron ako sa bathroom, pero paubos na yun. Baba. Ayan si Colette, oh. Ilaw, please. Oops. Eto ba? Paubos na to, eh. Meron ako dito, ayan, oh. Kunti na lang to. Oops. Kaya, magbubukas na tayo. Ayan. Eto naman yung yung vintage garden. Gardenia. Ayan. Kunti na lang siya, oh. Yung watermelon, ubos na yung mga maliliit dun sa sala. Wala na. So, eto, ilalagay natin to. Hi, come on. Buksan din natin to. Ayun. Ang bango din nito. Sobrang bango. So, ilagay natin to sa bathroom. Mamaya, buksan ko to. Then, eto naman, eto, sobrang bango rin ito. Eto yung kandila ng Palm Beach din to. Eto yung, hi, Bob. Door. Why? There's down here. Ito is yung, the Boat House Group. Sobrang bango nito. Ang dapat ang kukunin ko is yung kandila na watermelon. Pero meron na nga akong diffuser. Can you have a look? Wow. Nice. Oh. Good job. Pinakita ni Jan sa akin yung yung kasi pinunasan niya yung mirror. Okay, so eto nga, yung sinasabi ko, eto, dapat ang bibiling ko nito is, yung watermelon ng kandila. Kasi meron ng watermelon na diffuser. Tapos sabi ng babae, you should smell that one. Sabi ko, which one? Eto nga, the Boat House Group. Ayan, ang bango niya, guys. Fruity siya. Ayan, meron siyang, pineapple, crabs, top fruity. Tapos may crabs. Kasi nga, may boat. So, syempre, may crabs. Tapos, ayan, may lemon. And then, ayan, sobrang bango. Sisindihan ko to ngayon. Ilalagay ko to sa, sa kusina. Meron ako yung isa, yung bigay sa akin ni Kat. Nasa kusina, na may sindi siya ngayon kasi nga, medyo maamoy yung linuluto kong laman loob ng baboy. Sobrang bango niya kung maamoy nyo lang siya. Yan.
So, ito yung ating mga pampabango sa bahay. Kasi paubos na talaga yung iba. Yung sa banyo, sobrang paubos na yon. And yung sa living room, ubos na. Except dun sa binigay sa akin ni Miss Misty. Sobrang bango din nun. So, yan. Tapos, hintayin lang namin yung mga bata. Then, punta kami kila ma'am. Kasi, alis na sila mamaya-mayang gabi. So, yan. Linisin lang natin to. Tapos, eto, excited akong gamitin to. Kasi sabi ng babae, sobrang ganda raw nitong hand wash. Kasi yung hand wash ko dyan is yung nabibili ko lang sa Kohl's or sa, sa chemist na hand wash nila. So, itry natin to. So, ayan. Ayusin ko lang to. And, yeah. Ito na yung mga bata. Hi! What's this? Ah, your books. Ayan, may dala si Sak na books. How are you? Love you. No, not yet. How are you? Good. What's the TV on the board? Ito pala yung nabili ko to dati sa Rope. Kung maalala nyo na pakita ko yan sa inyo. Ngayon, ayan na lang siya. 5 months mahigit na yata to sa akin eh. Basta yan. And ngayon, ilalagay ko etong sea salt na to. Kasi ang bango nito, yung kandila nito, doon kay Larissa, ang sobrang bango. Kaso wala silang kandila nung pagpunta ko. So, ayan. Ayan. So, lagay natin yan dyan. So, dyan lang siya. So, ayan. Para mabango ang ating kwarto. And, etong isa naman, ilalagay ko to dito sa natin. Sa walk-in closet. Dito ko siya linalagay. Diyan. Yan. Diyan natin siya ilagay para mabango ang ating walk-in closet. So, yan. And then, eto, ilagay ko to sa toilet. Eto. Ilagay natin siya sa toilet para mabango ang ating toilet. Meron din ako dito. Ayan, paubos na siya, oh. Ayan, konti na lang. Eto yung, vintage gardenia. So, wala na siyang... Meron pa naman, kunti na lang. Pero, ayan, may bago na tayo. So, dyan yan, para mabango ang ating toilet. And, eto, tinanggal ko yung ribbon kasi mas maganda siya pag wala sa stick. So, linagay ko dito yung ribbon. Ayan, kasi tingnan nyo, parang hindi siya ganun kaganda. Mas maganda pag ganito. So, tatanggalin ko rin yan. Etong watermelon, ilalagay ko to sa living room. Actually, mayroon pa ako sa living room. Yung bigay sa akin dati ni Miss Misty. Ayan, oh. Eto. Eto yung watermelon na maliliit na... Empty na talaga sila. Oh, wala na, as in wala na. So, tatanggalin na natin sila. Ayan. Ito po yung kay Miss Missy. Sobrang bango nito. Tingnan nyo, ang dami niya pa, oh. So, ilagay natin tong watermelon. Yung sa bathroom, hindi ko pa mailagay. Kasi si Jan, nandun pa siya sa, nagsishave ba siya. Oops. So, yan. Linisin ko lang to. And, yeah, tapos na ako. And, alis na kami. Tapos na si Jan. Lagay natin din itong isa. Ayan. Lagay natin to dito. So, yan. Meron pa dito. Yan. Huwag muna natin alisin kasi meron pa naman siya. So, yan. Okay na. Babango na ulit ang ating bahay. Mabango naman yung bahay ko. Pero mas babango pa siya dahil dyan. Ayan. Na-transfer ko na yung kalahati dito. Hindi na. Kalahati ba? Ayan. More than or less than kalahati. So, nailagay ko na dito. So, dito yan sa ating bathroom. I-try mo na nga, kuya. Try. Try, kuya. What? Wash your hands. Yeah, wash your hands. Go. First? Yeah. Not too much, kuya, because that's concentrated. So, Okay. I'll do, okay. Okay? Okay. Rub your hands. Wash your hands. No? Don't wash it. No, it's not dirty. Wash How's the smell, kuya? Good. Ay, sobrang bango niya. Sobrang... Ha? Ngayon naman, ayan, ikat natin tong laman loob ng baboy. Hoy, have a shower now, boys. We're going to Nanan pa. Hindi na ako sasama kasi nagluluto pa ako. So, yung mga bata na lang. Kasi, ha? No, I'm gonna wait for Tita Riz and Tito Dan because they're almost here.
45 minutes na lang kasi nandito na sila. And mamaya naman kasi dadaan din naman yung kapatid ni Jan kasi sasama yun sa sa Philippines. So, mamaya na lang ako mag-say goodbye sa kanila. So, magluto muna tayo. Ayan na pala yung dinuguan, oh. Hinahalo ko na. So, hindi na ako sumama kasi 45 minutes nandito na raw sila, Ray. So, para may tao silang nandito. And hinubad ko yung eto yung jacket ko kasi sobrang init dito sa bahay. Kasi nga yung namin, yung fireplace. Kaya, ayan, and then nagluluto pa ako. And, ayan, magpiprito ako ng, anong tawag dito? Dilis. Yan. Kita niyo ba? Yan. Prituhin ko na yan. Ayan, malapit na tong dinuguan, guys. Ayan, linagay ko na yung sili. Or, yeah, yung sili. Chili. Ayan. And, nagpiprito ako yung dilis. Eto na siya. Ayan, crispy lang siya. Wala siyang itlog or harina. Asin tsaka vegetal lang na konti. Ayan na. Sarap. Narinig ko na yung, narinig ko na yung car. They're here. Wala pa. Yes. What's this, hon? Apple pie. Apple pie. Hey. And cream. You got cream? Are they here? Nah, that's Tommy. Tommy. Bumili si Jan ng cream tsaka apple pie. Sabi ko, gagawa ko ng apple pies bukas. Gumawa pala ako, guys, na leche flan. Gumawa ko ng leche flan. Mamaya na lang. Kasi, Just open this door, Han. Ang init. Ayan, o. Buksan natin yung pinto kasi sobrang init dito. Sobrang lamig sa labas, as in. Freezing sa labas. Pero sa bahay, para kami nasa para akong nasa disyerto. So, sobrang init. Tapos, ano pa ba? Wala na, hintay na lang sila, Rex. Yung sa mga lalaki, tapos na yan, oh. Pinatay ko na yan. Ayan, luto na yan. Mamaya, pakita ko sa inyo. Ayan, linabas ko na yung yung roast veggies, and then, eto yung roast beef natin. Oh, hindi nyo pa nakita, nasa plastic ba? What's that, Baba? Naglalaro siya ng car. Ito na sila, guys. Hi! Oh, no, Tita Race! Oh, no! Just me, Holly. Hi, Dan! Hey, how are you? Good. The house is really hot. That's good. Hey, how are you? Good. Say hi to Tita Dan! You did? Makeup. Yeah. Yeah! Hi, Manay! Char apron. Uy, ang init. Nakaganyan ako, Day. 5:30. Nakaganyan ako. Ang init. Ay, ang lamig. Malamig saan? Where's Tita Kathy? Tita Kathy! Hinahanap niya. Hi, John. Yeah, I've got some shorts. Yeah. Hello, what's my hand? Where's Hag? Where's Hag? I opened the door. Oh, is it Yeah, it's warm? really hot. That's why I opened this door. Come on. Yeah, I've got this stuff. Where's the key? Where's the bag? Anong oras? Alam mo, kanina ko lang nabasa yung message. Ayan na sila. First time yung dumaan dyan, no? Di ba usually doon sa pintuan? Gabi kasi, dito daw. Sobrang dilim. Ako nag-drive galing ano daw, oy, ang salda. Ano to? Ano, pork hog at saka, Nagdala na naman. hindi siya nakadaan sa shop kasi ang busy Sabi ko na. natira kami. Tabuang. Ano kasi, wala kayong di ba, Del Mundo? Del Mundo, wala. Salamat din. Nagdala pa talaga. Sabi ko, feeling ko Ay, yung aming sa inyong pa. Tapos, binilang ko kayo ng dahil. Ano? Ayan ba? Hindi. Tapos, mayroon pang isa. Ito ba? Dalawa. Ay, ikaw na talaga. Para pagpunta nyo dito, ng mga may dito kayo. Ano ba? Na-try yung, ay, hi. Thank you. Ano yan? Galing sa mama ni Del. Ay, wow. Bigay ng mama ni Dan. Oh, thank you po. Alam, may pabigay yung... Ito gusto ko. Ito yung pula kasi dito nito. Oh, Sa chocolate pudding, sabi nila, oh good. tinignan niya. Try. Si Jan nga sabi ni... Ano yung dinuguan? Siya na Sabi nga ni Jan, what are you doing? Ang galing nito, sabi, ayan, maganda tong lutuan. Nasaan na ba yun? So it's got like here, this massive wood spring. Alam mo ba? Hindi pa. Natin to. May pabigay yung mama ni Dan sa kanya. You Oh. work for the gas company? So they give them away for free. Han, can you put the light, please? Yeah, sure. Yeah, it's just got that. What's it like Swiss? Yeah, it's got like all... parang I don't tools, know ang what that daming is. mga Like tools, tapos I was mayroong kidding. Ah, Drivers.
Parang in one, nandun na lahat. Batteries or Yes, I think it's Double A's. Say thank you to, or something. ano nga, Sharon. Sharon! Kunera. Hoy, nag-leche plan ako. Tapos, na siya, nawalay ito, sumuko na siya kasi overuse ko na ito, nagputok na siya. Tapos, nilagay ko na lang siya sa isang hulmahan. Isang putahe. Sarap naman ang dinuguan mo. Dinuguan. First time ko dito, ng laman lang. Ay, laman loob. Kumakain ka ng laman loob. Okay. Kain tayo niya. Guys, ang lambot. Siya na talaga. Sobrang lambot. As in. You just don't get the time of taking lines until you get closer to here. Siya nga din ako. May ano pa pala. Yeah. Tawag na. What's the time? Loaded? Patay ako kay niya pag ito nakain niya. Sabi niya, bakit ganito ang luto mo? Hindi natutunan. Lastiko pa naman. Parang elastic siya. Yung parang tali sa buhok. Tawa ko lang. Nakita ko yung vlog mo. Sabi ko, sus mo, nakapuntan lang kami. Yung pinupload mo kanina kagabi. Kagabi. Na nagpunta ka sa amin. Oh. Sabi ko, ilang beses siya nagpunta. Ano yung first yun? Sabi ng iba, Manay, na-upload mo na naman. Sabi ko tapos alam mo, ginawa ko, pumunta ako sa kasi kung hindi ko pa talaga ito na-upload. Kasi ako pati ako na-confused. Kasi sa dami na yung pinunta niyan. Bakit nga sabi ko, Sana, paglagay mo sa pag-transfer mo, lagyan mo ng date. Ang full entire date. Ang linagay ko, alam mo, first day to Adelaide for this year. Lagay mo yung date para malaman mo kung ano na una. Yun na nga next time. Kasi inayos mo na yung phone. Ang dami talaga pa, guys. Hindi ko yun na-upload, guys. Yun talaga yun. Akala nila re-uploaded? Manay rin, upload mo na naman. Mga 3 yata sila Ma'am, Manay, napanood ko na to sa'yo. Sabi ko, lakat yun, tsaka sa mga inday. Sa amin yun. Manay, nag-upload ka na naman ng re-upload. At least nakasubscribe sila sa amin. Napanood na namin yung tapos paulit-ulit yung ibang clips kasi parang napanood na talaga namin. So, hindi naman paulit-ulit. Pag ibig sabihin nila, parang napanood lang napanood nila. Humanda sila sa night swimming. Ay, wala pa! Kasi ang haba ng vlog natin. Nakita ko na nakita ko na nag-breakfast sa amin. Tapos post was our house. Oo nga, Tapos IKEA. ang haba na no. Tapos umuwi tayo. May swimming pa. Akala ko nandun na yun sa vlog na yun. Gusto ko nga isabay. Hindi talaga nung Hindi kaya. Dahil talaga mga vlog na hindi kaya. Gusto ko na siyang isabay. Para sabi ko, tapos hindi talaga. Kasi masasaya naman yung pinupuntahan natin. May ganap talaga. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, 32 na to eh. Sabi ko, hindi na. Pa nag-40 na. Sabi ko, tapos bitin na. Sabi ko, wag na. Ihiwalay ko na lang siya. Ayun. O, diba? Ang lambot. Ikaw na talaga. Gawa tayo ng grade. Kamayin ko. Tamayin mo na. Wala naman tayo. Bisita. Tayo lang naman. Ano, malasa da? You get ready the whole way, though, you get ready the whole way. Gawa tayong grade. I had 9 points. Roast beef ni Manay, guys. Tapos na para sa boys. You can stand. Para sa dalawa lang naman sila. Oo nga, dalawa lang naman sila. Sabi ko sa kanya, huwag masyadong mag-abala ng pagluluto kasi kami lang. Dito ko linagay sa maliit kong Rice cooker yan? Is that like Ano ba yan? Guys, rice cooker ba ito, guys? Ano ba yan? Ako mahal ng Mahal lang? Ay, cake! Hello, yummer! Madali lang ba yung gawin? Oo. Okay. Yes! Ayan na guys, yung legit lang. Nabasag to si Naman guys. yan, Manay. Thank you! Ayan, nabasag to. What is it, Ito dito Papa? ko linalagay, diba? Tapos ano rin ko Nasa na sa'yo? Tingnan mo, ako nga yung red yung sayo nga, maganda nga yung sayo Depende siguro. Siguro na nandito ka nahiya yung yellow talaga yan minsan. Kaya na tayo guys, tapos na yung parang puti nga yung sayo Yung Yeah? akin red. Tingnan mo yung mukha ko, napaka-red. Baka kasi yung angle doon. Tapos dito yung light. May pa-light yung tayo. Hindi siya maanghang guys. Ano, kainin mo yung isubo mo yung silip. Isubo ko talaga. Ang tawag nun? Kalimutan ko rin naman yung sasabihin ko daw eh. Ganyan talaga pag mga vlogger. Makakalimutan na.
Ayan, sinabi ko yan sa kanya na sobrang dami kong iniisip kaya pa nakakalimutan ko na tapos hindi ka naniwala noon, di ba? Hindi, nung hindi pa ako itong nag-edit talaga. Oo, hindi siya naniwala. Ngayon na sobrang busy na niya sa editing do. Anong nangyari sa kanya? Sobra pala yun, parang andyan na lang, pero naisip mo na pero hindi mo po masabi kasi parang busy, nag-ano pa siya, brainstorming ang sa ano. utak. Totoo. Hindi lang naman siguro sa vlogger yan. Sa mga busy Sa tao. mga, sa mga may maraming ginagawa. Maraming iniisip. Kanina nga si mama kausap ko. Na, ano ba yung ginagawa mo? Hindi ka na mapakali. So sabi, ano mo ginagawa? Naglilinis ka, tapos nagluluto. Sabi ko, ganun talaga ako gusto ko, wala akong gusto ko para, ano yun, 4 na ang kamay mo. Sabi ko, para wala, sabi ko, masayang na oras. Ganun, diba? Kasi sabi, baka madoble-doble mo ang paglagay mo ng kung ano-ano dyan kasi nalagyan mo na, tapos balik ka na naman sa punching mo. Sabi ko, hindi, okay. Sabi ko, alam ko na yan, ma. So, yun, para kang talagang ako, sabi niya. Multitask. Change the course of history. Ito baka sabihin na nila, napanood na nila yun. Guys, hindi totoo na na-re-upload ko yung mga na-upload ko. Late lang ka. Mga 2 months talaga ako bago na-post na nila pag lalo na magkakasama. Okay lang yung sa amin kasi hindi pa talaga napanood. Pero pag magkakasama talaga kami, napanood nyo na yan, early pa talaga, mga 2 months early. Ako, after na yan, kaya sinasabi nyo na Either si Kat na una or si Lovely. sila, oo. Yun, hindi po nyo pa napanood sa akin. Kaya hindi ko po yan na re-upload. Marami nagsasabi, 3 yata yung nagsasabi, Manay, na-re-upload mo na naman. Sabi ko na naman. Subscribe sila sa Inday. Oo. Tapos sabi, tinignan ko talaga. Tinignan ko talaga. Sabi ko, hindi pa kasi hindi ko pa to. Wala pa yung damit. Kaya nga sabi ko, di ba, pupunta ako sa vlog niyo or kanino. Kung anong suot kong gamit nung time na yun. Para doon na lang talaga ako I-date nag-ano. mo kasi, para alam mo. Malagyan ko na daw ng date. Kasi yung ano ko, yung date ko dito sa camera, 2018. Diba? Phoenix niya. Pag-transfer mo ng file, lagyan mo ng date yung folder. Folder. Yes, Baba. What happened, Baba? We hold it on. Initin ni Jan yung ano, yung apple pie. And siya nanonood ng challenge ni Holly. Yung idolo. Magmamarshmallow na sila, doon, dala ni Dan. First time nilang gawin yan. Oh, that's good. At least something new. Is it good, Papa? Ah! Oh, Zach! Marshmallow, Zachy boy. I want bird. Eat them off the stick. Is he allowed? I want bird. What? More please. Alin? Okay, hindi naman tapos nang kumain. Hindi nga inubos It's police, Dad. Ayan guys, That's so. police. Holly, is that yours, Baba? I got the big one since I'm the oldest. Yeah. The oldest. Is it good? That's cute. I get 2. That's good kasi never pa nila yung ginagawa din. And then this time I'm eating it off the stick. I'm eating it off the stick. You don't? That's what campers do. Campers, yes. Gusto mo mag-camping doon? Dali mo yung car? Doon ka? Good. It's hot, Baba, ha? It's hot, Baba, ha? Blow. Mag- Little bit. si Dan din, oh. Blow. Blow. Si Dan din, oh. Yung big... Hell. Mainit? Mainit? It's really... Are you hot, Dan? Good, you good? Makadoble pa yun. Ay, oo. Kasi nga, tulad ni ano. Ayan. Talaga sila sila na talaga nag-camping inside the house. Ang lamig sa labas eh. Dito. Mami, is it good? Good. Dad, it says tea here. Isang pack lang yung dala niya eh. Ah, Dami na naman siguro yan. hanggang 3 days. Gary, apple, is it back here? Ayan. Ano, bibili ako. Good? Good? Good. So what is it? Like just milk? Melting. I-try mo na rin. Ikaw, tamis? Ikaw? Bakit ayaw mo? I like it with chocolate. Ayan, dessert na sila. Si Tita Riz ang bala sa mga kiddos. Ito yung kay Jen tsaka kay Dan. Mayroon siyang apple pie, tapos yung ice cream na 3 yung flavor niya. Ayun. Tapos may cream. Ayun si Sak tsaka si... Where you going, Kuya?
Ayan na siya. Pinatikim ko na yung ano niya. Leche flan. Request niya yan. Smooth. Sarap. Sarap. As in, dumadiretso talaga yung kutsara. Hindi ka na nag-stop over? Sarap, di ba? Ito, parang nag-melt lang talaga sa bibig mo. Talaga. Natutunaw daw guys. Ang... Diba? Good talaga. Hakashata Marilo, Marilo, Arce, Isa, Jam, Jam, Bukad, Bukal, VJ, VJ, Maestro, Maisa, Say, Say, Ruby, Ruby, Jane, Jane, Iturma, Ituma, Carmelita, Kalamika, Salak. Sala. Don't get Rahata Trinaki for Jetta. Bye. Ayan, kumakain na sila. Fried rice with chorizo. Si Sak naghihintay ng egg. Belly. Sure, you go, Papa. Alright.